Yung ba tulog kayo ng lista? Yung ba, sige, man yung ito. Yung wala, ako, ako, yan, ako, yan, ako, yan. Wala, ano, yan, nagawa ko ng tulog. Yun na, pollinate kami sa tao. Yun, ito, so, well, what? Yan yung pag-hero, ang ligo, ay, ang water. Kasi, wala naman sa yung doctor, laki ka, lahat. Ito, may niroon yung mga, may niroon yung mga, nagkatuloy po sa, pero kung bakit, kaya pag yun, din mo pag yun, ano malaki, isa na, yung pagkakso. Lumito ka na! Lumito ka, yan. Yan, hindi kami gano'n. Oh, ano ba? Ako naman, hindi ka, hindi ka. Pero ako lang ay mayroon ako. Hindi ka na, hindi ka na, hindi ka na, hindi ka na, na, hindi ka, hindi ako, hindi ako,
Tapos, iba sa ko, daw. Hindi ka na, kanya ulit daw. Ay, sila. Sumakat ka. Sumakat ka rin dito. Tanda na. Kaya napatay. Gusto ko napatay. Iyan ko ngayon. Kaya wala, hindi ka. Hindi ka lang alam, di ba? Yung, hindi lang galit yan. Baalin na dyan na. Madala ko sa school. Mataas na. Continue. Para makita ka ng sabi di ba ang kaya. Pataklan. Yan, pataklan. Ay, mga alam. So, wala ka daw. Ulan na nyo.
Yan. Ayun, kumarap ko. Wala, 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 wala. Ayun, takdal, takdal, takdal. Takdal, gulis. Dapat ito matakot sa mga sila. Gusto ka na. Gusto ka na. Takdal. Gusto ka na. Umano sa mga video. Nabukod ko kapag ikaw sundo. Naulungin ang piso. Basta lang, Fred. Open my side for nag-calculate. Yan. Yan. Ito. Yan.
Ay, meron. Sarap na no. Ay, bibili. Diba? Ay, yung sunod ko, ako, ito. Ito. So, wala. Sabari yan.
Ilan ako? Okay ka tao?
Ganyan. Alawi ko pa kasi, Jay. Kapay nilo. Kami nga, yung video, nagtulis ko. Baka lang dombang gipa, kuli yung ano naman. Nagod ang pangalan mo si Jay. Ay, Manan stage. Silong ridge. Okto, sa stage. Bulok ang pinilit ka na kasi. Abo? Dog sa stage. Say ka rin. Sa kano? Ano? Makomputer ako? Datang kalaban stage. Madali ito ng ano nga ito. Ako mas nabulit akong binara. Tapos sa isa ako nang dala pa. Ini yung pala ko.
Init na bate. Boko na sa bakla ilapak pa ni piso. Anak, lapak. Anak, bakalapa. Libo o kawato may libo. Mora ginibo o. Isuro bilder, bilder. Manalo ay pa. Iyo. Ang tamat dapat nila buwa ba. Kaso maamin bayang ko. Kinawat mo, dali ka pa makakaon. Magis ko dato. Maglo ka dali bala. Kasi ko ba sira? Oy, Yang pa. Yan ano, hawak ano ng hili. Please, paano kung madali? Ngayon din ang mag-download. Ano naman ang sage? Makapo ito. Ikaw. Nasa mayroong lang. Ano ito gusto mo? Maraming din ako mag-download sa kayo. Hindi ka makawan. Oo. Parang black screen. Ay, makawan. Gamitan na. Ay, ilaga na pa mga.
Mali. Ano ka doon na ikaw pero siga? Ha? Ano? Ikaw ka? Kasigaw ka? Yan. Wala ako. Tapos ito sa inyo na ako. Naurin! Ngayon. Hindi ka Bilang, ako. papakal ko mo na. Kanina Wala. ibinakan. Kaya nang kaya ko. Sunod to raw. Pinapil mo. Di nga isang dinagtutubo. Nani na daw. Wala to. Yeah. Eh, gada yun eh. Diyan. Ay, lalaki. Sumagay nitong blue sage. Oh, shit. No. Ay, Ano yan? Sige, gano'n. Let's go. Si daw sage. Ultimate ka na. fine. Kumado. Babae. Yeah. No. Nakaw. So, nakaw. Dapat sa loob mo ng para mo. Eh, Kasi ang siguro pa. Go, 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 go. Wow. superstar. Waterfall. Waterfall. Ah, Waterfall. Total distance like 40. hindi ba dahil sa power? Pero okay na. Oo.
Ultimate kasi. Okay, lang sa school. Kung kaya ko na dyan, please, makapipil. Pag na-out, talagang ako lang. Guys, nasa. Top out. Nawa, masuwa. Sino pa wala kasi? So, Buwan ko, may skin kasi.
Mapansin ako. Download. Okay, sunod ko na lang. Nandiyan ka na magkawa. Halos mga dapat halos kaya dapat ito ano pero kasi kulit kulit Wala to, last. Oras ko binigyan mo. Anong pangalan sa'yo? Okay, kapag malaki, ano yung sila? Kaya magpapagod. Yan po ako. Okay. Ika. Iya. Okay, panali. Harus tahan. Hindi man ko. Diretsuhan na naman. Hindi ako nagsasalubat. Sumagot ako mula ang Iyo pa kayo sa Oo. tapos may nakasunod pa siya tapos sa ito nagkaging agad kailangan din ng susunod ikaw jerky tapos ikaw pa Pwede pala lukson. Ako. Ilukson.
pala tayo dito. Oo. Ayun, alam mo, ayun, difícil yung difícil. Lahat. Tara mo lang magkama? Dahil, ano ka daw? Lang ka na? Ako pa sila. Wow! Ano pa naman kagkagawad ko eh? Ano yun eh? Marami. Ay, yun yung gumano. Ako naman yun. May Philippines sa Holy shit! Ayan. Ano naman ka mo? Nakakao na. Oo, nakakao ka mo siya. O baka magduman ako, Sana nakamulagay niya. Ako na open man. Joseph. Magkaon ka na dala sa sabi ni mama mo. 11. Ha? Oh. Open. Ay, halat. Halat na, baby. Ah. Sige, bye. Never forget.
Alin? Ay, kapandok. Kasi kapandok. Bibi, makamit kang lanito. Ikaw na gagawin mo. Sema. Nag-init na ito. Bagunin ko sa puno. Oo. Sabi na, wala. Ito, ganun na siya. Ha? Something, something. Ano talaga yun? Kaya ito, inano mo. Yan. Si Amubo sa kapit ko. Ano rin, pwede mo kaya. Gusto kita. Please, madama. Oo, nag-subscribe. Ako, hindi ko. Diba, gusto ko lang. Like, healthy ko.
Hindi ko lang dala. Itong niliba ko sa ano na Sige daw, be. Be. Alam mo na, dito, be. Be. Talaga, be. Tulog yan, isisyo sa view. Ano? Iya. Ay. Ano yun? Jet mo. Yan, ako. Nagpuro sa Instagram mo nga ako yan. Sikat na rin yan. Sikat ko yan yung say, oh, hello. Ba't sila ng profile?
Ito na mga zero. Ito ako ba? Pero, hindi ba ganun yung yung pag-ayaw sa kakunuhan. Ito yung pag-ayaw sa ayaw. Manayos ka? Para ka-expose mo ito. Aren, Sawan. bidot mo. Ako. Basta kami yung minute. Mamaya na ito sige. Saka ko lang tabing doon. Ba't ang ganda siya sa inyo? Wala mo. Kung saan ako. Uy,
Bigil-bigil sa akin mo.
Hindi, hindi mo ibang ugali. Hindi ako nag-inin. James. James. Hindi nag-inin. Hindi nag-inin. Hindi. Oo. Kasi, Hindi ko daw. Napili mo sa pag-practice. support all. Hindi na ako. Uli ba ang wala pa rin. Invite mo. Pamilak mo sa pag-practice. Bakit pa 6? Kalibin. Pag ganyan po tayo yung gusto, kapag ano, pag nakasal ka, hindi ko ito. Memory, pero mistake. Don't make suicide. 3 days. 24 hours ba ba? Una, tapos sa mga
Ay! Oh! No. Hindi, ba't di ka po nakakadila ko mo? Ano? Ano eh? I need you like you from Shut up! DJ, nakasay kita. Yay! Santoli, Champions Rally. Yung mga buhos ang kalabanta. Ito mo siya. Ay, hindi pala kung siya. Kita. Ah, panghin. Di ba asa ko, Badaras? Oh, panghin sila.
Kasi dumaan ko lang. May pag-bila ko pe. Ayun, sa... Parang ko sa... Ikaw na! Ikaw na sa ko. Hindi ko ba ito na mag-book? Abangan lang kasi yung mga maganda yung mga... Yeah. Alam ko na rin eh. Yo. Puto magkanda ko sa parawan mo. Hindi mo na. Tagal ko rin tayo ko. Minsan mo kaya. Oo, gusto ko yan. Ano ko, tinggal mo yan. Oh!
Dito sa sige na bukol. Hello? Yung nagdaan mo
na pilit. Ay, kidlat! Kidlat mo dito. Nawang kambit ka. Yung may maganda ba? Ano ba tayo? Anong class? Pero sa grade 1. Na-joke pa kayo dito! Meron ka na? Doy, ay, dito. Saan ka alas ng ayos nito? Saan nagparko? Yawan. Ha? Nagbabalik ko. Malito po niya pa pinaka. Ha? Ano ba yan? Yawan. Palagay. Balik. Hindi na pa yung tulungan. Kasi mo. Ang sayang na naman bang ano nga, yung limang daya mo pa kaya. Hindi mo naman ito ba sila Ano mag-ibo kumain ka? Hindi, may iling ako kung mag-iit ko sa auto pa ka pa daw talaga. Alam mo, mga ganda. Dahil naman kung delay. Delay. E kung ano eh, okay. Ano sa image na? Ba? Pinawagod ka, ano mo yung pagkakala mo? Ang pakumpay ka nga, pinawagod ka? Ano ka mo pinawagod ka? Ano mo pinawagod ka? Lagyan ng pati. Tabang mo isip ko.
na lang mas marami mo. Kasuluhan, gusto, may ano, Nakabawal pa ito pa ito. sarong kaya ng sana din, nila mo, wasak diyan. Dali na yung may sarap ko diyo. Buang pa ko yan. Ay, kaya. Saro, matan. San? Kailangan pa ito. Eh, sabi, Ano, nakuha natin ako. Pantang depensa. naiinot mo. Eh, Ano mo lang. Nakuha ako. Ito pa, sakto siya. Hindi, mahal. Yan ako, ano mo na. saan si Jackie? Sulit na sa ako? Taklit ko sa nito. Nakuha mo na to. Mabibisip kami, sa po naroon si ano, yun, mabibisip ganun nga mo tapos na. Okay. Ha? Okay. Eh, yung mana, balik ako dyan. Puro na yun. Yun, ano na. Ah, Marap, di ba pa tayo? Pagkita ka mo, Diyan lang mukha mo na ako. Ito na mag-jeans ka mo, ano jeans? Nagbuta Go! awa! Harap na ano man ako. Tira mo na. Games, mali. Tira mo na. Lulo! Wala din na sa mga sabi. Baka nagbuta. Ayos pa ikaw nga yung mga talaga. Babakala ko fireball mo sa ako ito. Ah, Pagkita mo. Yun na sila. Kasi raro. Naghanap ko rin ako kasi doon yung section 2. Kasi raro. Para naman section. Ano. Marap. Wala ko nga. ay layo pa. Ayun pa pagkot mo ayos ka. Ayun pa pagkot mo ayos ka. Ano magkalayo po? Ah, ganun ka! Abang! Abang! Tumiti ka naman oh. Una na! Parang lang mga yung pang bullshit na yun nila. Nasa baba na naman po yung baba daw pa na. Nagong baba mo. Apaka. Isa, Juliasa eh. Timbala. Parang talagang. Uli oh, ano pang kay po? Kasi may apat na James, apat
Jail. Ipe. Ipe, apat daw, pe. Bukan, Ipe. Pe, paano nga din kung pag-alis? Baba kami na, ulo ko, ay ko na siya kakagay ko. Sorry man sana. Sorry. Babang ko daw ang wifi ko. Alright, dahil ano kung memorize? Hindi mo pa yung... Bakit ito ano palibon? Yan, so again in the city. Wow, wow, Ikaw mo? Yung galit ko sa kanalang mo. apat na ito. Kuya, yung naka-ano? Wala to kami nagawa sa ay paro. Bumatay na kayo, buska, ito sa Kaya lugi. Luya na. Sige mo. Tara na daw ako. Dito lang. Hindi ka pala makikitara? Paano may nagitan si Lugi? Eh, kinalaw ang pins ko ngayon. Ah! So, inubos na naman. Karawan? Kailan magkatangay na sa ano. Raro, nainulan, ito na taitan. Taitan? Di man si Churi. Si Churi na. Hindi mo pa ba tayo? Sa daw po si Mga bakula nito na. Oy, bago na siya. Agad. Kaya ng audio. Ikaw na kayo ka. Wala mo itang ating pero si Pati ka ba ang pinurag? Dahil hindi ko ay kila sa ako. Araw, hindi na. Basta ako sa iyo.
Bang ako! Putang na sa pa! Ah, nag-start po. Kamu naman sa 12. Bibi. Gigi na pre, Gigi! Sayang. Sayang. Kanan. Balik ka na to star mo. Sarabayan, sarabayan. You know, Baka lang sinig ano. Upgrade ka na ko ba? paano? Tuyo-tuyo ako. Mas dito ka. Wala nga ikaw. No, ayun ka. No. No. Kapalago. Ayun ka. No, yun, napatos kang buo. Dukos ko guys. Wala na. Sige. Sige, aman din. Ano wala? Sa ba ka? Baba ka ngayon ka. Kaso mo natin. Pag wala lang screen. Ang pinakabo. Road trip! Tan, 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 tan. Masakit kasi Jay sa ano, common to kotse. Huwag mo conscious ka ba? Well, naman na si John. Tama, walang kayo pula na hindi kaya matibayo na siya. Sakit ka sa ulo. Bakit ka natanggol? Oh! Oh Lord! Papansin? Yo, my old CJ, ano tayo CJ oh? CJ! Hindi na yung ko lang kabligas na tayo na kano. Wala ko ano. I-edit ko kasalpot ko. Iwan pala ko. Wow! Ano pa kaya nga yun? Okay. Lagi na po, nasipin. Lahat na. Shockwave. May stuck sa walo.
Nangorat ang helicopter ng ayaw. Ay, ganang kanayip ka. Tuls! Tuls! Gusto ko yung dakarayo. Kung buhay ni ngayip ka siya. Bayo ka.